kilalang kilala sa bayan ng Pililiarisan, ang dalagang si Luisa. Halos lahat ng mga hermano at hermana ang naguunahan para siya ay makuhang Reyna Elena sa kanilang mga Santa Cruzan. Kahit sa mga kalapit bayan ay kilala si Luisa. Kahali-halina ang mukha ni Luisa. Mapungay ang mga mata, matangos ang ilong, kayumanggi at makinis ang balat. Marami ang naliligaw kay Luisa. Subalit sa kabila nito ay nananatiling sarado ang puso ni Luisa. Ano ang kailangan kong gawin upang mahalin mo? Pagsamo ni Berto, isang masugid niyang manliligaw. Maraming binata ang nabigo, ngunit tulad ni Berto ay nagbabaka sakali silang sa huli ay may mapili rin ang dalaga. Minsan nakumbida si Luisa sa isang malayong bayan ng Nueva Ecija at dahil sa nabalita ang kagandahan ay marami ang taga roon ang sabik na makita ang kanyang kagandahan. Isa na rito si Miko, anak ng kilalang angkan sa bayang iyon. Ang balita ay spoiled si Miko at mayabang, basagulero at nakukuha nito ang bawat naisin nito. Gaya ng inaasahan ay bumisita si Miko kay Luisa. Nagbanta pa ito na hindi siya papayag na hindi niya mapang-asawa ang dalaga. Nag-iwan din ito ng banta sa mga magiging karibal niya sa dalaga. Makalipas ang isang buwan, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Natagpo ang nakahandusay at wala ng buhay ang isa sa mga masugid na manliligaw ni Luisa. May tama ito ng baril sa dibdib na siya nitong ikinamatay. Muling naulit ang pangyayari. Magkapareho rin sila ng sanhi ng pagkamatay. Malinis ang krimen at hindi nag-iwan ng bakas ang salarin. Ngunit may hinala sila na si Miko ang may kagagawan ng lahat. Unti-unting nangawala ang mga manliligaw ni Luisa sa takot. Dalawa lamang ang natira sa masugid na nanliligaw sa kanya, si Miko at si Berto. Binalaan ni Luisa si Berto na huwag nang pumunta sa bahay nila upang makaiwas sa anumang maaaring masamang mangyari sa kanya. Ngunit tumanggi ito. Kahit kamatayan ay haharapin ito para lamang sa dalaga. Maraming humanga sa katatagan na ipinakita ni Berto. Si Luisa man ay lihim na humanga sa binata. Ibig nitong matunaw sa pag-ibig na ipinapakita ni Berto. Isang hapon, nagkasabay ang dalawa sa pagdalaw sa dalaga. Nagkasagutan ang dalawa at humantong sa pagbunot ng baril ni Miko. Nag-agawan ito sa baril. Isang putok ang umalingaw-ngaw. Duguan at agaw buhay na bumulagta si Berto. Hindi nanlaban ang lalaki at payapang sumuko. Namatay si Berto. Ipinagluksa ni Luisa ang pagkamatay na manliligaw. Nang nawala si Berto ay natuklasan ni Luisa na mahalaga pala siya sa kanya at umiibig na siya rito. Lalo siyang nalungkot nang madalas ay nagpaparamdam sa kanya ang binata. Samantala ay ayaw umamin ni Miko sa pagpatay sa dalawang manliligaw ni Luisa, ngunit hindi siya pinaniwalaan. Sinampahan siya ng demanda at si Luisa ang tatayong testigo laban sa kanya. Isang gabi ay naalimpungatan si Luisa. Nagulat siya nang makita ang malungkot na imahe
ni Berto at unti-unti itong naglaho. Isang papel na tila mapa ang nakita sa ibabaw ng kama. Dinala sila ng mapang ito sa isang hukay malapit sa puno sa likod ng bahay ni Berto. Naroroon ang isang baril, ang baril na kumitil sa buhay ng dalawang manliligaw ni Luisa. Si Berto ang may sala, kaya't hindi ito matahimik. Takot na umuwi ang mga bata. Maggagabi na kasi. Isang mahabang tulay ang itinayo na mag-uugnay sa kanilang bayan at sa kabilang bayan. Nakagisnan na ang mga kwento sa bayang iyon tungkol sa ginagawang tulay. Ayon dito ay binubuhusan daw ng sariwang dugo ng mga bata ang pundasyon ng tulay upang ito ay maging matatag. Kaya ganun na lamang ang takot ng mga magulang kapag nagsisimula ng dumilim ang paligid. Pinagtawanan lang na magkaibigan na sina Aaron at June ang kwentong iyon. Mga taga Manila ang magkaibigan at pumunta lamang doon upang magbakasyon. Hindi sila naniniwala sa mga kwentong kapapalagan. Para sa kanila ay dulot lamang ito ng kalikutan ng pag-iisip ng mga tao. Hindi inaasahan na magkaibigan ang pag-aaya sa kanila ng punong barangay doon para sa isang salo-salo. Nahiyang tumanggi ang dalawa at nagpaunlak sa paanyaya. Kailangan pa naman nilang makauwi agad sa kaarawan bukas ng ina ni June. Lampas 10 na ng gabi na maghiwa-hiwalay sila dahil kailangan nilang makauwi agad sa Manila. Napilitang magmaneho ng 10 oras ng gabi ang magkaibigan. Malapit na sila sa ginagawang tulay nang maalala ni Aaron ang kwento ng matatanda tungkol sa tulay. Nagtataka sila kung saan nakuha ng mga taga roon ang ganoong klase ng kwento. Naisip nila na siguro ay panakot lamang iyon upang hindi pumunta roon ang mga bata. Eksaktong nasa paanan na sila ng tulay nang biglang tumirik ang kotse nila. Pababa na sana si June upang tingnan ang diferensya ng sasakyan nang malaman nilang ayaw rin bumukas ng pinto. Nangilabot ang magkaibigan nang makakita sila ng 2 bata na naglalakad. Nakalutang ito sa hangin. Lalo silang nangilabot nang makitang punong-puno ng dugo ang buong katawan ng mga ito. Huminto ang 2 bata sa tapat ng kotse nila. Tinitigan sila ng mga ito at umakyat sa hood ng kotse. Sinubukang i-start ni June ang kotse, ngunit ayaw. Sinubukan niya ulit. Subok pa. Ayaw talaga. Nakadikit na ang mga dugoang mukha ng mga ito sa windshield ng kotse. Sa sobrang takot ay sinubukan nila ulit na i-start ang kotse. Nagrevolusyon ito. Humarurot ang kotse at tumilapon ang 2 bata na nasa harap ng sasakyan. Hindi tumigil sa mabilis na pagmamaneho si June. Maliban nang makapasok na sila sa expressway, hindi sila makapaniwala sa nasaksihan. Nang ikwento nila ito sa kanilang mga magulang ay iisa lamang ang nasabi ng mga ito. Marahil
ay ang dugo ng dalawang batang iyon ang inialay para sa ginagawang tulay.